Esperon, importante ang diplomasiya para malubad ang territorial dispute. Ang Pilipinas ang nagadayalogo karon sa coordinator sa tunga sang China kag ASEAN para sa Code of Conduct nga tuyo malikawan ang anuman nga posible magsaka sa arm conflict. Magluwas sa Pilipinas kag China, lakip man sa kleman sa moang Vietnam, Taiwan, Brunei kag Malaysia. Ang Taiwan kag China hindi miyembro sa ASEAN. Tigalala ang sitwasyon. Bangod ga pangabay ang Pilipinas sa kung mahimo, idug-idug lang, hindi lang maglabang sa teritoryo sa pungsod Pilipinas ang pila ka mga bapor panggira sa kayan dagat sang pungsod China. Di may ara naman. Sobra naman 280 ka mga bapor ang ara nagalambiyong dira sa West Philippine Sea. Lakip na, sakop ini sang teritoryo sang pungsod Pilipinas. Dapat tapuson ini nga problema. Ang punto ya sang pungsod Pilipinas nga diplomasiya gid. Hindi na dapat magdangat pa nga maggamitay armas, nga magtugas ang gamo sa duha ka pungsod, gira abi. Kay wala man yaga pangita gira ang pungsod Pilipinas, bangod kabalo man kita nga hindi kita makasarang sa pungsod China. Doblihon man ang pungsod Pilipinas, hindi kita makasarang. So ang aton ginahimo o subong, diplomasiya lang. Nga kung mahimo, itantanan man sang China ang aton mga lugar dira sa baybayon. Lakip na ang libre kuntani nga pagpangisda sang aton man mga mangingisda. Pero kung pambalon mo Malacañang kahapon, nga libre mayong pagpangisda. Pero kung pamangkuton mo ang mga mangingisda, hadlok sila. Kay base kung paluparan naman sila bala sang mga sakayan dagat sang pungsod China. So daw kabudlay, no? Daw hindi maintindihan ining nagkakatabo, ining gumuntang sa West Philippine Sea. Amo nang kabudlay gid. Pero para sa akon, padayon lang kita. Nga makignegosyar, padayon kita nga ipaagi sa diplomasiya ang isyo sa West Philippine Sea. Ang akon gani ati, kung hindi na gimang kita makasarang, kag kung daw baton ta naman, nga ginaagaw na sang pungsod China ang aton teritoryo, ang balantay, basta wala lang gamo, ihatag ta na lang, kaya wala man ta mahimo mo, hadlok man ta. Bisan ano ta nga padala sang protesta diplomasiya, bungol mangyapon, hindi kabati ang pungsod China. Kay kabalo ang China, hadlok kita mo. Di bisang gidabuli na kita, okay lang kita. Kay wala ta mahimo mo. Pero ang bilog nga kalibutan galantaw, nga kung sobra na ang pagpang-abuso, kinanglantap naon man. Pagi bala sa diplomasiya, amo gyapon, wala lang ya sang pitkanay, wala lang sang gamitay arbas. Kay kun may magluntad nga gamo, ang pungsod Pilipinas kaluluoy gid. Matais gid kita. Wala gid kita mahimo. Kulang kita sa armas, kulang kita sa soldado. Ang tanan-tanan kulang-kulang. Ibato mo imoya sa pungsod China nga tagpito kapilo ang kadamuon, tagpito kapilo ang ila sini mga vapor di gira, pito kapilo ang ila sini mga tanan-tanan nga armamento para preparar sa gira. Mapusa ang pungsod Pilipinas. So ayo kita, luhod-luhod kita, pakitluoy kita sa pungsod China na kung mahimo, ariglahon talang ini sang mataway. Busing! Afraid kami Hambalan talang ni. Pero kung daw ang Pilipinas daw willing na giman maghatag sang iya parte sa pungsod China, so wala ta mahimo. Ihatag ta sang sa makompromiso kita. Kung si Presidente Rodrigo Duterte pa, hindi ko yung pagipaon kag ipapatay ang akon mga soldado. Di correct man Ihatag na sa ila. Pabayantan lang na. Ang aton, ila pa. Ang tanan-tanan nga nasakpan sa pungsod Pilipinas, daw ilahon pa nila. Hala, para wala gamo. Ihatag inatanan sa ila. Ilala na.
pating mga isda kag tanan, kasag kag tanan sa baybayon, ihatag na lang sa ila. Kay wala man kita sang mahimo, kay hadlok man kita. Amo nang ginasiling naton ginaabusahan kita, kay hindi kita kadipinsa sa aton kaugalingon nga pungsod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na morning na sa bilog nga dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Dugsing naman kita first portion sang aton nga programa. Aber, ang patrol nagalabotyar na sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Aber. Check upon ta ini ang paglibot sang patrol. Ang nagaman sa patrol, Biyernes subong. Ang nagaman, Guapa, confirm, nga si Aksyon Eden, arana. Oh, sige. Aber, wala pa. Wala pa mag-confirm kung siya, no? Aber, siguruhon tanay kung si Aksyon Eden, gid. Ang ara sa patrol, sa sini nga mga tinion. Idulong sa aton na nagapanguna nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Ang mga merkado abierto na, ang aton mga utod nga mga driver nagabiyahe na. Aber, ginakontak mataton sa special communication ang aton patrol kung sino ang nagaman subong, kay man subong Biyernes mo, kalabanan basta Martes kag Biyernes, naanad ta nga Guapa ang nagaman sa patrol, si Aksyon Eden. Pero mayad gid nga siguruhon ta, no? Kung siya gid. Ha? Sino? Si Aksyonan? Uy, ba matingala man kita ba? Si Aksyonan dipensor ko, no? Ang ara sa patrol. Ba, Aksyonan, naga ka pa nagbugtaw? Morning, Aksyonan. Uy, dula sa kasabat. Aber, liwaton ta. Ang aton special communication. Doon nakibot man ko ba? Nga si Aksyon ang dipensor ang nagasakay sa patrol subong. Morning kay Aida Alunan. Ari na siya. Kay Erne Odasco Lidas. Kay Manjo Arnijo. Dugsing kita. Kay Alex Muntisa. Good morning. Kay Milili Oligo. Kay Teresa Loksin. Good morning sa Salwa Whitebow. Ari na sila. Aga pa. Kay Bilyo Ryan, good morning man. Kay Nulinda Auditor Lapos Aguirre, morning. Dira kay Wiwin Dueñas Biring, morning. Nagamonitor sa Barangay Alangilan. Kay Ray Carbaquel, good morning man. Kay Jans Dilarmente, good morning. Sige. From Kinuura, Japan na ba? Jans Dilamente. Jans Kunyanse. Okay, Ariglado, Ari na ko, no? Sa patrol, si Aksyon An, Dipensor. Aksyon An, good morning. Yes, Aksyon na, Fred, mayong aga, kagbayong aga man sa itong mga ka-aksyon. Doon nahidlaw ko sa tingog ko. Nahidlaw ka man sa ako. Nahidlaw ko sa tingog mo. Yan ko daw artista ang tingog. Aksyon An. Morning. Good morning, Aksyon na, Fred. Kag siyempre sa mga ka-aksyon man naton nga nakatutok na subong iyang kaagahon, aga pa, kag di subong aksyon na, Fred, ang kalabanan ni sa mga ka-aksyon naton. Ang iba niya, timplano pa na nagabugtaw para nga magtimpla sa nga mainit nga kape, kay para maguro adlaw-adlaw. Makaumpisa naman sila sa ilayatag sa mga obligasyon, aga pa, Aksyon Fred. Pero, subong Aksyon Fred, may ara ko sang information sa ato nga mga ka-aksyon, pilay ka mga barangay, Aksyon Fred, subong ang mga bukas sa ila ka mga vaccination center. So, update dapat sa aton mga ka-aksyon kay even though nga pasunod ini siya or ginahanglaning mo nga mag-register in order nga makabaton ka sang mensahe, mapahibalo pa kung saan o ka maabot, pero mas maayo nga aware kita kung diin nga mga barangay or kung basi bala isa na ang imo yang barangay nga malakip sa sining vaccination center. Aksyonan? Yes. Bati ko do, ini 12 ka barangay, buksan?
Pero sa initial diri naton nga nakuha action na Fred ho, may ari kita diri sang anom ka mga barangay. Pero Aha. actually may other pagid pong exact of 12 galitanan ka barangay action na Fred, naming ining barangay 39 sa Abis cluster sa barangay Alihis, sa may barangay Granada, sa barangay Mandalagan, Oo. barangay Mansilingan, diri sa Amon, Mansilingan, barangay Punta Taytay, barangay Singkang Airport, kag barangay Takuling, Subungan, sa may barangay Villamonte, sa Ayala Mall, kag sa SMCT, ini action na Fred. So, inatanan ang naton nga mga ka-action kung nakabato na kamo sa mensahe ang dala kamo or lakip kamo yan sa listahan nga pabakunahan sa bunga adlaw. So, prepare na lang daan mentally and physically. Kay man, antes ang pagbakuna, kinahanglan ka pa ma-undergo action Fred sa mga test man sang aton iya nga mga medical professional in order nga masiguro nga ang imo iya nga lawas ara kondisyon action na Fred. Kay ti masibla pag inject dira sibo maglingin imo ulo mahambal kaya nga mo ang side effects nga bakuna or ano pa da nga mga sitwasyon action Fred. So importante ina sa aton yung mga ka-action nga kinahanglan aware kita sa aton man nga importante nga aware kita sa aton nga kondisyon kag masiguro man action Fred nga bilang hindi ba manugon action Fred kay ti may mga reported kun kay isa nga feeling nila nga okay lang sila kagali pag test ang taas ang ang blood pressure dumdum ka action Fred sang nag-umpisa pa lang ding vaccination sa aton may pilaya ka mga health professional nga taas gali ila dugo pero ti abi nila normal lang ti kanugon sang inadlaw nga kung tani amo ko na nga ibakunahan o galing kay tungod sa imo nga kondisyon ti paiway danay paway-huway ka danay. So may pila makita ganit ka mga ka-action naton nga kilala man Blackson Fred nga ang ilang sitwasyon ti ginapakondisyon gid anay nila ang ilang lawas kay para kuno nga kung bakunahan sila ti fit gid sila yan nga bakunahan. Amo na Aksyonan. Yes. Labay man nga akon, wala pa kakabaton kita sang schedule na ton nga magpabakuna katapos sa media. Kay di ba nabilong kita sa A4, wala pa kita as of now action Fred, pero may ara na sang communication sa aton or may ay nakapalabot naman bala sang mensahe for the listing action Fred. Wala pa kita purmas, no? Wala pa. Sige. For the schedule, gidati negative pan action Fred ang ila na guro pauna lang bala preparasyon kaya at least mag-abot ng adlaw nga ato naman nga torno at least may preparasyon na may ara na sang listahan kag no need na bala nga mag sinalasala kay di usik pag ila sa oras pun diin pa yan nga tiyempo na sang mga A4 groups kag dra pa lang magkuha sang listahan. So nami na kay aga ating prano pa even though nga layo pa ang aton yang schedule. Yes, action na Fred. So far amo na ang pila ka nakit-an naton subong. Ay, by the way ang aton nga mga ang even though sa ni siya sa Metro Manila ini siya, pero ti affected man kita sa hapon diri sa bilog nga Pilipinas. Subong GCQ ang sa NCR plus bubble pero ara sa gihapon ang ginatawag heightened restrictions starting May 15 to 31. Pero diri sa aton iyan nagka-modified GCQ kita pero pahanumdum lang sa aton nga mga ka-action nga gihapon magkumpiyansa kay man mabudlay na siya na Fred may aralan subong bag-o pa lang siya yan na-detect ining India coronavirus variant production Fred diyan mo nang halalungan kaya daw mas transmissible pag ini siya ikumparar sa tatlo ka mga variants na
nga una naman na detect sa aton yung mga health professionals. So, importante, halong-halong. Dito sa gihapon, ang isa ka problema, bumimbasahan ko Aksyon Fred, do kadamo na sa gihapon, kapila na nga panungdom, pero damo dyan po nagakadakpan sa ining issue sa social distancing, kag ang pagsuksok sa face mask. Kaya siling sila, nga okay lang man kunong hindi na magsuksok sa face mask, kay ara mo lang sulod balay, or hindi gani, ara lang man mismo sa ilang nga ugsaran, hindi mo na mapiyo kung hindi nagkaladto ng imo nga mga kaupdanan or mga atupad balay nimo. Di paano ko na mapakasiguro nga mambal ka lang, paray man lang kami dito, dinid sila abi makadto be. Di number 1 nga kaladtuan, merkado. Hindi mo na yung mapiyo ang sa merkado, kay laylain man ang nga tawo ang nagasinulod. So, muna nga pahanumdum gid always sa aton mga ka-aksyon. Ina ba lang sa kawalingon tagid perme nga mahambalang tatuon nga wala man na din sa aton, pero hindi mo na yung mapiyo kay di mo na makitaan ang virus. Mo nang pahanumdum gid sa aton nga mga ka-aksyon. Pero diri kita action Fredo kay kagabi hatag ko lang ikaw ng dugang nga detalya. Headlines lang action na Fred. May isa gali ka operation higin patigayon ang aton kapulisan sa idalom inisang police station number 4 balor 14 mil diri ho ay dakpan or na confiscate nga worth sa illegal drugs sa isa diri ka lalaki ining may or pamilyado naman action na friend. So detalye sa karon kag siyempre subong ang condition, weather condition ng pag-asa ba. Ang kapaang Aksyon Fred subong aton iya nga mabatsyagan. Even though kaagahon pa lang nami kun kay sa mga muni oras may masugata ka naman bala kun wala lang ning pandemic. Laban-laban yung may masugata kanyang mga naga-jogging, no? Kanami ilang tawon bala nga nagapabalhas aga pa action na friend. But anyway, ang detalye sa nagkaroon sa ako man gid headline sa atong e-bus kag subong ilaman ka mga observation natong nga nakitaan sa subong nga kaagahon. Right na sa patrol, una sa balitaw na sa Aksyon, Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon na Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Idlaw man ko sa tingog kagahon ni Aksyon an Defensor nagadulong sa aton sang mga balita sa palibot sang siyudad sang Bacolod. Bangon-bangon ron, madmadron! 20 minutos na nakaligat sa alas 4, abierto na ang mga merkado. Ano ang inyo na pinsaran nga pamahawon karon nga kaagahon. Ang ako niya sigurado laswa ako karon nga aga. Kulang-kulang na to ako panakot. May ginhuluman ako to, may tugabang na ko to, may takway na ko to nga gintinluan kahapon, may kalabasa naman ko to, may talong ako, may okra. Kulang na lang ko og gabalingon, no? Kag tanglad abe. Amo na ang akon pamahawon karon nga aga. Do ka namit, no? Nang pagbakit mo bala, hindi mo lang paglataon nang gusto-gustuhan kay pagluto sang kalabasa bala, ng kalabasa mo labo, ay pertis pagkanamit. May preparasyon naman ko to. Daw 4 ka bilog lang ining bunlis ka bangos. Pritohon lang to Pag nang prito nga tigi-tigi jutay bala. Magpa-bunlis ko sang bangros, wala ko sang napakuhaan himbis. Kaya kung prituhon mo siya, tigi-tigi ka may himbis, ang himbis bala ka nanam. Tilawin nyo bala. Nang pagbakit mo sang imo nga prito nga bangros, gapula-pula gid, ang iya sining himbis, tilawin nyo bala. Kananam-nanam kayo na sausaw ko na sa sinamakan. Na bala may mga may ara kada 3 kabilog kalamunding, may jutay nga patis, may jutay sinamak, pusaan mo sa kutito at mga 5 kabilog. Isulo sausaw mo na siya, susporte sa paggamit. Labi nagikon ga kalukalo ka, kanugon mo, ini makanon lang nga bilin sa gabi, taguon nyo kag kalukaluhon paggaga, kaya kanamit. Labi nagikon laswa,
ang sudan mo, kag abunles nga bangrostos sa pagkanana mula tupong sa pagkanamit. O ano pa? Luto nakmuda, so husto-hustuhan na ni, kampyon na ni, nga inuras magplastar kag magkihad sa mga panakot. Pagkalasayos karon lundo na yon, pagbakit kaon, inangga aso-aso pa, so sa pagkanamit. Kamusta? Ang iban sila niya, bakal lang kami ibos. Nami man ang ibos kunaga, no? Kampyon man na, may kape ka, may ibos ka, may butong ka na, namit Kung may ara da suman nga ginabaligya, sa tigkalalag lang makaon, pero may gabaligya man suman, da sila, bilib mo ko na magsuman sila, namit man, Balinsyana, kampyon man. Kung si Aksyon Eden pa niya lutuin, kami Balinsyana habi mo kung makapoy ba? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na, kasugpon sa aton roll call, karon nga kagahon, duludugsing kita, kay Angela Liarte gayon dato Sambanga Tutong Pilisa, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Jeneline Villasor, good morning, si Kili Jile, ginatamay tanan nga miyembro sang AFC, kay Buboy Villasor, ba si Andrew Juanitis, waga pa, Andrew, morning, kay Mox Espanyula, dira sa Isabela, si Vanessa Mayo, Vanessa, good afternoon dira sa imo. Init na kuno, gamat-amat na summer sa Minnesota. Okay Medyo halong-halong lang Vanessa, kung gabiyahe, labi lagi kung magpauli gikan sa trabaho. Kay Warren Ortiz, good morning. Kay Huma Lumina, kay Cory Bidaha, sang Quiet, good morning. Kay Rosine Santia Locsin, kay Peter Labadia, kay Salvador Tanilyon, good morning man. Ba sila ni Kilid Gile, morning ko no, kay Aksyon and Defensor, kay Radje Tario, kay Bia Jonathan, kay Nonoy Andan, good morning. Kay Jocelyn Abuan sang Cavite, si Samuel, ano ni siya, Monte Alegre Celestial Jr. sa Taiwan siya ga monitor. Samuel, kamusta dang Taiwan? Kay Lurito Armas Bidaha sang Hinigaran, diraman kay Maria Anali Algara sang Pulupandan, good morning. Kay Ruan Ong, kay Rami Mundihar sang Lapu-Lapu City, kay Raquel Dimala, kay Crislin Corbisa Alinggalan, good morning man. Kisa mangalan, kisa hindi ko masamputan mayo, sorry gid, kay kisaga sala-sala ang akon mata sa pagbasa. Pero alingalan to si Crislin, good morning. Kay Marlene Diaz, morning man, nga monitor sa Barangay Sumaga. Kay Jonel Cartel Beliote, good morning. Pamilya Beliote sa Maaw Central. Kay Grina Espanyula Tandoy, good morning man. Dira kay Ronnie Gordon. Sige. Basta lipot short ko no, okay lang Kay Dilia Liabe, nga monitor sa Charita Heights, dira sa Barangay Granada. Kay Babes Navarro Ortalis Baligwas, good morning. Dira sa Purok Tangkong, Barangay 7. Kita mo ilan wala ga untat ang rinagumba, first portion sa aton programa. Amo na siya, turutamyaw kita, kag magkuluit sa itbalita, sumuman, duludugsing sa kanginan. Pero aring importante, ang libre nga medical check-up, kag libre nga Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasama.
sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahilangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Na, kamusta ang tikang sang panahon? Bagyong si Krising, medyo naghina kuno matapos naglandfall sa Davao Oriental ng tropical storm na lang. Pero delikado gihapon kay suno sa pag-asa kinahanglan maghalong sa baha dira sa Surigao Sur, Davao Oriental. Di mayo man naghina-hina na siya. Pero suno sa pag-asa magadala ini siya sang ulan, mabunok nga ulan sa sulod sang 24 oras. Di kinahanglan extra nga paghalong ang pag-asa forecaster nga si Ariel Ruas nagsiling nga sa karon mahimo nga pila pa ka mga pagtupa sang ulan mabatyagan sa pila ka mga kaprobinsyahanan sa bug-os nga pungsod sang Pilipinas. Ang heat index naman sa Dagupan, amak mo kahapon, 52 degrees Celsius, di ang kakita niya man. Ang hilanat mo mag 39, 40, pwede na gakumbulsyon ka na, gakurug-kurug ka na siya. Pero area ho, ang init, mabatyagan dito, ang heat index ng mabatyagan sa lawas mo bala, 52 degrees Celsius sa Dagupan City. Amo ni siyang pinakataas nga init nga na-record sa pungsod Pilipinas sini nga tuig. Suno sa pag-asa, nalabawan niya ang 51 degrees Celsius nga narehistro sa area sang Mayo 8. Sa Metro Manila, ang heat index nag-igo sa 41 degrees Celsius. Siling sang pag-asa, masyado kadelikado, mag-41 na, kag 54 degrees Celsius, kag makabatya na sang praminhod, makabatya na sang daw hindi ka makaintindi kung anong ginabatyag mo, amo na siya ang patimaan sang heat stroke. So halong-halong kay puwerte sa pagkainit sang panahon. Magluwas nga nagatupa pang ulan, pero puwerte gyapon ang mabatyagan nga kainit. Sa aton, hindi tuman kataas sang aton sini kainiton, pero ti mabatyagan mo, nga bisan sulod puluyan ka, kung la ka aircon, kung la ka electric fan, nagapamalhas ka nga hindi mo maintindihan, kundi nagalin ang init. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Kay Gina Murdin sang Quiet Da, good morning. Kay Joy Sobirano, kay Bebs Navarro Ortales Baligwas, bao kay Libeto. Thank you, Ged. Aksyon Dorel. Kay Libet sa Egypt, good morning man. Kay Nimpa Ibanez sang Tangob. Kay Lito Sicondes sang Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Kay Ebileni Pamusino, naga-monitor siya. Karon nga kagahon. Subuman, dira kay Luwila Siason. Kay Rodita Trinidad Crosset, good morning. Sige, happy Friday ko, no? Kay Leonard Picok Barcuma, good morning man. Nagaupod sa aton, karon nga kaagahon. Okay lang Basta ara ka mo, no problemo. Kay Judge Snap Diamante, gabugtaw na ni siya. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Ruben Tampos ang LTO. Si Toto Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, gapangapin na ni. Dira kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla, kamusta? Kay Pare Erning Hurilla, bugtaw na. Sige Kay Pareng Istoy Querido, ga-jogging na. Morning. Dira sa Agustin family sa Kawayan, may lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Dira kay Mikaela Gilaran sa Jeddah, ga-monitor live sa Jeddah. Kita mo gila na. Sige relax mo makadali, balikan ko kamo pagkatapos ni. Ang inyong
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog ng isang ano nga kaintangan, responsable at pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ito mga palangga mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga? Kay Ana Patricia Non, dumdum kamo ni siya, organizer bala sang maginhawa community pantry sa Quezon City. Pagkatapos nga suno kay Non, nakabaton siya sang tawag pamahog sa iya kabuhi kag pati paglugos ipaagi pa sa pamahog. Ti suno sa PNP handa sila nga magbulig sini kay Non nga ni, kay Ana Patricia Non, agotagaan siya sang proteksyon. Report lang sa pinakamalapit nga police station. Puerte, no? Amo ni siya nag-una-una gid sang community pantry nga ginsunod sang madamo sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kabalo naman kamo. Ginakulang kita. Damo ula trabaho, damo ang nagpiligado, madamo ang ginkakas trabaho, madamo ang nagkalaputo, madamo ang ginagutom, madamo ang ginakulang. Amo ini ko nga nagtuhaw ini ang community pantry. Pwede ka kaladlad sang imo da ipanghatag kag kuha ka lang sang imo kinahanglanon, hatag ka lang kung may ara ka sobra sa imo kinahanglanon. Amo na siya. Ting Aksyon Radio, may ara mangani, nagalibot kung kaisa, nagapatigayon sini, para bisan paano makabulig kita sa aton mga kauturan nga ginakulang. Amo na siya ang manami bala bayanihan. Amo na nga kung ara ka may sulusubra ka, ihimplo ga istar ka sa squatter area. Sa squatter area, ikaw landa ang daw may sulusubra sa kinitaan. Tilawano nga mag-share, tilawib lang ka kanami, ba't yagon mo? Kung may gaingo sa piaktong wala tiligangon, dahil sa kilo. Kung may sulusubra kada dilatas, tagae. Kung daw ang lapsag wala sang gatas, tagae, rebidyuhe nga matagaan. Inabalang paghatag nga wala ga kinanglan balos. Amo nang nami mo. Diyos lang kabalo magbalos sa imo. Hatag ka nga, wala ka kapanumdum lang nga boss tamlag, balusan ka pa, iuli ka pa, bayran ka pa. Kung nagabulig ka, bugos kasing-kasing. Inang bulig nga halin gid sa imo sini kasing-kasing, nga nagbulig ka, nga wala nagahulat sang anuman nga balos. Mayara tao nga gabulig lang ya, kay gapabot sa balusan siya. Kung gatag-katag, imo kabubuton, nga wala na nagahulat pa kung ano nga balos. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:46 na. Kay Imbong Jukampo da sa Mao, good morning. Si Vanessa Mayo, thank you kuno kay Kili Gili kag Alex Montisa. Sige, reglado basta malaputan talang ang aton pagpulupan na miyaw. Kay Ami Agustines Baron, good morning man. Morning kuno kay Nay Marlene kag nung Jire kag Ilmer. Kay Pili Morales Quilio Aliesa, good morning. Good morning man. Kay Teresita Gasataya Talion sang syudad sa Bacolod. Si Jubal Trinidadia suki tanani sa Kabangkalan. Kay Brian Junaldo, good morning man. Salamat gid sa pag-upod sa aton tagsagid kakagahon. Sa aton pagludugsing, pilak-pilak it balita, kaga iban pa. Inablang pagbugtaw mo pagkagagyayuhom ikaw, pagbugtaw pagkaga pagsik ikaw. Hindi bla? O sige, relax ka mo dira, marelax man ako dire, pahuway it makadali, pero balikan ko kamo pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay
at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna.
Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman,
Gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito.
Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong sa Kapitulyo pagbakuna kontra COVID-19 sa mga miyembro ng BERT sa San Carlos natapos na. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Natapos-tapos na sa lokal nga gobyerno sa syudad sa San Carlos Negros Occidental ang pagbakuna sa kabugusan nila nga mga miyembro sa Barangay Health Emergency Response Team sa kung nga natawag nga BHERTS.
bakuna kontra sa COVID-19. Sa kabugusan may ara sang 225 tanan ka mga BHERTS members na ginabugusan sang opisyal sa barangay tanod kag health workers ang nabakunahan na para nga may pantapat ang ila sa lawas kontra COVID-19. 222 ang ginbakunahan gamit ang Sinovac samtang 3 naman ang AstraZeneca. Ginklaro ni Dr. Jessa Tiapon ang Emergency Operations Center Vaccine Deputy Vice Chair nga sa masunod nilang priority population group nga bakunahan, why sila nagabaton sa ginatuwag nga walk-in applicants kundi kinahanglan gid sa mga ini nga magparehistro paagi sa VAMOS application sang syudad. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Herovaya, una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:08 na kay Mario Bacauco Irad. Good morning kay Antonio Tipero sa Barangay Cubay, La Carlota, kay Antonio Tijero, kay Dodge Dalida, kay Andrino Comida Botanas, sang Purok 12 Alangilan, Bao Bamsi Taxi Group. Good morning kuno. Kay Utay Benedicto sang Victorino Heights, Mansilingan, kay Teresita Constantino Agra. Good morning man. Si Dila Oso, upod ka na ni Isabel, naga-monitor. Oy, kay Barangay Captain Emilda Hamilo Banguanga, Kap, good morning. Kay Noe Erwin Gonzales sang Mao, kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning man. Ariglado, mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Kung ano man... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo,
na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, SalangaNo ang kaintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, SalangaNo ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Rabilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita, ang jackpot 15 milyones 840,000. Resulta in any order,
26, 19, 14, 31, 18, 2. Resulta sang 649, 26, 19, 14, 31, 18, kados. Sa ilo kita, 642. Ang jackpot, 5,940,000. Resulta, in any order, 32, 40, 20, 12, 5, 42. Resulta sang 642, 32, 40, 20, 12, 5, kag 42. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Kay Lina Mahumot Himintisa. Mahumot gidya. Good morning. Bao si Di Anton Diaz ang Patria Village nagaupod na sa aton. Kay El Salve Baguna Carriedo sang Valladolid. Nga tamyawya si Mayor Bibot Mirabilles. Teresita Orita Kahuraw, good morning. Kay Jubal Trinidad. Kay Anthony Hugos, good morning. Kay Noel Amar, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsagid, kakaagahon. Kay Kent Bulaka, Juan Nisa, good morning. Da sa barangay Handumanan. Si Alex Muntisa, suki tanani. Si Art Tandoy, good morning. Dira sa Sinda Panggulayan, Central Maaw. Naga-monitor man. Dira kay Francisco Guangco. Kay Kenneth Giles Molino Tionco, good morning lang. Ba, nagasako ang iya sining panaog. Sige, good morning. May lang pag-monitor tagsagid kaaga. Sige. Mabalik ako pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna.
Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha City Hall. Upod kita kay Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Ging kalipay ni Councilor Lady Gliss Gonzales ang positibo nga pagsabat sa publiko sa panawagan sa syudad nga magparehistro para sa natala nga mass vaccination program para sa COVID-19. Suno kay Gonzales, amat-amat nga nagadamo ang mga individual nga nagakadto sa ilan na tungdan nga mga barangay hall para magparehistro. Ilam nagid ang mga wala sa nagakaigo nga access sa internet. Ginapaabot man siyang konsihal nga mas magataas pa ang interest sa mga bakulod noon nga magpabakuna sa palabuton labi na kun liwat nga magpanumbalik ang lapnago na COVID-19 Information and Education Campaign sa tagsag ka mga barangay. Mas damo ang nag-inquire subong sa barangay, nagkapangayo form, mga na IEC, mabalik naman kami for to give the IEC campaign sa ato ng mga pumuluyo. Kay knowing nakikadamo na nagpa-vaccine, so damo naman word of mouth na okay man sa vaccine sa ila. Okay. So, nagadamo ang interest na nagpa-register Aksyon Art. On behalf of the 61 barangays and in the name of the Liga ng mga Barangay, ang ato na ginapangayo sa ato na pumuluyo is those na schedule and those na nakaparegister na ulat kita sang text information from the barangay kung as per the time and the schedule day kung venue kundi na ato na vaccination site, no? So we cannot accommodate all. First 500 lang like in the case of Takuling, no? So kag ginauna gina first come first serve those na nakaparegister. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo. Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Si G.M. Marchisa Morales Doboes sang bago, sila niya kurpyo alas 8:30 galagaw pa. Kahimbong nyo kampo pangangkat kape. Thank you, Gid. Kay Dante Makilan, good morning. Kay Barayuga Re, kay Warlito Nisha, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y SalangaNo nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kagdayon nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. 36 anyos nga lalaki na dakpan sa buy-bust operation sa siyudad sang Sipalay. Si Aksyon Brian Murdin may report. Aksyon Brian, please go ahead. May agaksyon na Fred, ako pini sa 36 anyos nga soltero sa isa ka buy-bust operation dragin patigayon sa sitio Campo Quino, Barangay 4, siyudad sang Sipalay, tinilikdan nga gabi. Ang suspitsado ginkilala sa kay Christopher Moranta. Ini aksyon na Fred nagapuyo naman sa Puro 4, Barangay 2 sa uman nga syudad sa pagpanguna sa mga elemento sa Sipalay PNP ni Police Major James Latayon. Upod man ang Philippine Drug Enforcement Agency aksyon na Fred, tigayon nga naaresto ini nasambit nga persona kag na-recover siya sa nga posisyon ang ginapatihan Shabu
nga nagabalor ini sang 2,040 pesos Aksyon Fred. Lakip na diri ang mga drug paraphernalias, kwarta kag iban pa. Ining nasambit nga suspitsado karon yara sa kustodiya sang Sipalay City Custodial Facility para iya sa pagpasaka sang kaso. Inang balita ini sa Aksyon Brian more than report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:37 kay Marvin Solidarios Abdo good morning kay Dumi Javier sa guys ano sila monitor sila kay Elizabeth Malaka Gamala nagatamyaw siya sa iya hinablos Florita Malaka Bailon nagasaulog siya kadlawan karon nga adlaw. Florita, happy birthday. Kay Katiber, good morning. Kay Martin Aliling, kay Michelle Sayo Gimiroy. Subuman ginatamyaw sang puwersa sa mga engineer sang Aksyon Radio si Aksyon Henry Espolgar nga nagasaulog siya kaadlawan karon nga adlaw. Aksyon Henry, happy birthday. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Si Shirley, akong ginatubo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus.
Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19?
Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies,
kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, Patigayon sa Police Station number 4 sa Purok Arabay 1, Barangay Estefania, Siyudad sa Bacolod, mga alas 7 ni kagabi. Nag-aaradakpan diri kilala sa kay Marvin Martinez, legal ang edad kag may asawa, aga pumuluyo man sa Purok Arabay 1, Barangay Estefania, dahil sa Sulat iya sa Bacolod. Nakuha kay Martinez ang isa ka dako nga sa siya isang suspectuan siya mo. May isa pa ka triangular ini action na Fred, kag isa ka elongated. Ang ining si Martinez ang sakaron rituman sa custodial facility sang Police Station number 4. Balita gikan sa patrol, una sa balita na sa Aksyon and Defensor sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Kay Elizabeth Rosal Villina, good morning. Si Diding Alohaminto Aramannog gaupod sa aton. Kay Russell Gomez, kay Jerome Lipana, kay Arman Regalado sa Muntara Isabela, kay Evangeline Gradas Baterna, kay Erlinda Giroy Imalay, good morning. Kay Christine Minyes Villalobos, ba si Matoy Maranyon, ara siya. It's over ko no, siling ni Alex Muntisa. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred. Pasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihap
sa pagduhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the Kitang bayan numero 1. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,